Crisp-cut fries with creamy flavors and soft crunchy texture. They all done? Do the crisscross. Eyes smells filthy. Sabay ito ulit-ulit na hatching at singhot. Alarm na this. Allergy na this. Allergy na this. Fast acting, magbigay ng all-day ginhawa. Number 1 allergy. Unilab yan. Ang ating Bingo Plus, Miss Pinasaya! More games kaya more chances of winning! Download the Bingo Plus app or play through our website at bingoplus.com. Sa uling linggo ng favorite nating kapatid tuwing umaga, samahan natin si Princess sa pagtatsa kahit mukhang dumadami ang lubak sa buhay niya. Makaligtas kaya ang singkusing sa maitim na balak ni Susan? Si Madam Tita. Siya si Rosa? Ay, isang taon lang. Lalabas na ba ang katotohanan si Rosa at Susan ay iisa lang? Siya ang nangloko sa atin lahat! At bakit ba malalim ang galit ni Susan sa barangay? Hanggang saan aabot ang kasamaan niya? Ano ang mangyayari kay Wes sa paglaban kay Susan? Makaligtas kaya si Nico sa